Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell button para updated ka sa mga bagong uploads ko. Ito na siya ngayon mga idol, i-grind natin yung engine valve. So, ito okay naman siya yung mga engine valve natin, pero titirahin lang natin sa fine. Ayan, fine mga idol. So, wag na itong coarse. Ito yung coarse, so fine lang lahat. Okay na siya. So, kita nyo mga idol, ito yung i-grind natin, oh. So, kailangan mawala siya para hindi sumingaw yung engine valve natin. Ito, hindi pa nag-grind. Yan. So, hindi pa siya nag-grind. Ito, kabila. Yan, hindi pa siya nag-grind. So, madumi lang. Kailangan natin siyang gamitan ng fine. Wala namang gas-gas yung valve set natin. So, fine lang ititira natin. Ayan. So, ito siya. Grind engine valve tayo. So, lalagyan natin ng grinding compound yung engine valve. Giikot. Ikot. Yan, so lagyan natin. Yan. Sige. Ikot na. Balik mo agad. Yan, balik. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Balik. 5, balik. 5, 4, 3, 2, 1. Balik. 5, 4, 3, 2, 1. Ganon. 6H H1 mga idol ang engine nito. Yan, ito kasama natin isang electrician at saka isang ayan, sirani ko, sabi nila joke lang. Yan. So pagkatapos natin yung grind yung engine valve natin, syempre palitan natin ng valve cell mga idol. Yan, oh. Kasi pag nag-grind ka ng engine valve, sigurado mapalitan mo na yan ng valve cell mga idol. So yung bearing, okay pa naman yung camshaft bearing nya. So ibalik natin yan. 6HE1. So sa idler naman, pag maingay na yung natin engine, dito din kalimitan din sa yung idler bushing. So kalugin natin. Yan. Okay naman siya. Pag kinalog mo siya na kumakalog siya ng todo, ibig sabihin yung bushing nito. So okay pa to. Yan. Yan, kailangan mag-ingat din tayo sa paggamit ng grinder ay yung drill bit. Dapat hindi mo iabot dito. Yan, o. Pag inabot mo yan, magasgasan yung barbula natin at saka matamaan yung valve seal. Kaya, no? Ayan, matamaan yung valve seal kaya masira yung valve seal natin. Kailangan dito lang sa dulo. Hindi aabot dito. Yan, o. Nandito lang yung dulo natin, o. Yan. So, kailangan dito tayo maglagay ng drill bit. Ayan. Okay. 6HE1. Yan. So, yung mga piston niya, nandito lang. Sira na mga idol. Ito yung mga piston niya. Oh, yan. So, palitan natin ng mga bago kasi ang unit na ito ay nandoon sa dulo. Ayun, yung unit na yun. Binaklas ko.
So ito yung piston niya, okay, yung bushing ng connecting rod. So pinamasin shop ko, pinalitan. So buong set na piston pinalitan ko kasama na yung piston pin kasi ito nga, yan, maingay na, malalim na yung ano, nakain na yung bushing at saka yung piston pin, no, malalim na. Yan. At saka yun. Ito naman yung piston. Yan, dito yung ridge niya, oh. Galing ito sa overheat. Yan, oh, medyo nagsandig na siya ng ano dahil sa piston ring niya na ano maluwag na. Ayan, oh, full sandig siya, oh. Ayan. Pero kung walang budget, pwede pa to. Pero pag may budget, palitan lang natin ng assembly na ano. Pero yung mga connecting rod, okay pa naman siya. Yan. Yung 6 na piston. Punasan yun. Ikot. Mag-iikot. Yan. Wait lang, ha. Punasan natin kung okay na ba yung lapat ng valve set at saka yung barbula. So medyo kulang pa, oh, may ano pa, oh, may hindi pa siya makalapat ng konti. So lagyan pa natin ng grinding compound. Kabayan natin. Ikot. Yan. Okay. So, punta natin yung ano, yung unit. Tara. Oh, ayan. So, ito na tayo. So dinukot ko lang siya, mga idol. Ayan. So yung liner niya, so okay pa naman siya. Malaman natin yan kung ano, malalim na yung mga gas-gas sa liner. So palitan natin. Pero ito, kayang-kaya pa. Malaman natin yan, hawakan natin yan. So okay pa siya. Yan. So ito yung engine number niya, 6HH1. Ayan, 6HH1, mga idol. Yan. So liha lang natin dito yung hindi coarse, yung fine lang, yung kahit 1,000 lang para hindi magasgasan. Tsaka yung silalim, hindi ko pa nalilisan yan, mga idol, kasi hindi pa dumating yung ano, yung pinamasin ko na connecting rod bushing at saka yung mga piston. So inuna ko muna yung engine valve grind. So ayan, mga idol. So hindi ko na pinakita sa inyo, mga idol, kasi yun nga, madami akong ginagawa ngayon. So hindi ko siya na basta-basta na vlog, mga idol. So ayun, nandiyon yung na-grind, mga idol, oh. So ito yung mga accessories niya. Ayan, 6HH1. So punta tayo balik doon. Yan, oh. So ganito po siya, maganda yung lapat niya, oh. Yan. Yan. Yung lapat ng valve set na maganda. At saka dito din, oh. Ayan. So mamaya natin ito finalin, linisan yung ano. Yan, yung barbula. At saka yung okay. Oh, shout out.
dito na sa taga Lawarto. So, yun lang. Thank you.